minutes away. The motorcade is 5 minutes away. Mag-help tayo sa programa itibilis kilos team. The motorcade or the broke is 3 minutes away. So maawis kayo amin. Okay, dito eh. Okay, 3 minutes away, natatapulong uno. Oh, iyawag ko man yan, dagiti pa umay, ano pa kitulaw dito ay banda, banda ti barangay hall side. Ngayon i-occupy ang dagiti tulaw. Swerte piman, dagiti mo na anak ko daw, tama na po doon, at ito niya. Oh, dagiti humabhapon, may kayo dito, ano pa Ako, kitulaw? kami dito eh. Come, join us. Ano pa ito gawin ni Bandan ako ti barangay hall na side? Others, ako, may kayo dito eh. Dandan tayo iti programa, iti Aksyon Demokratiko, ibilis kilos team. Ada ni ako, Isko Moreno, tumapuso dito eh. At di Pambanca Senatorial Halls, we have Dr. Carl Balita, we have Ms. Samira Puto, we have Attorney Joe Season, and of course we have the brother and Attorney John Castriciones. So, ulitat manan, nagdunag tayo ng programa na, nagiging nakanak dita, naputpudutan, isirok tite, nagiging samsamo ti pwesto. Umay kayo dito, agupay dito tayo, right out. Agupay dito dito, so Ito ko, side ti barangay hall na diretso tayo. agupay dito dito, so nga kayo madanagan. Dito'y banda ko eh. Join us! Pakiasahan po. We have a lot of seats here. Dito. Dito eh. Nagkaroon na kita yung mga market. At tugaw kayo pa eh. Pwede na namin dito eh. Kaya nagdunggan tayo eh. Programa Itibilis Kilos Team. As they always say, inanayin ng ipagbaga, iprograma ni Apo Mayor Isko Moreno at tunay na solusyon, mabilis umaksyon. Okay, testing ko man, may mayaman maturog. Pilipinas! Pilipinas! Very good. Thank you, thank you. I think they're in check tayo, no, ayan na, no, how many minutes away they are. Ibale, makauray tayo man, di ba? Yes! Yan. Ayan, yung po nalandanin niya sa pangpwede ni motorcade na. Ulitin tayo man ganun, practice yung wala na kay Lorde. Ayan, at dadagamin ano ni tao gayong mga ako. Lipiter ni kaling damang sarsara.
Mang saksama, iso nga medyo kwa. Bumababagayan iso na itilugan. Iso nga iluray kayo basit niya. Okay, so here we are now. Practicing na We lang. are a few minutes away. Yes. Can you, how about the chat? Can you let them know? Okay, yung chance natin. Ulitin tayo, Jack, pagkikitan. 1, 2, 3. Yan. Ito damdaman. Hindi man bakit. Sige, ang bilang niya, we will shout your day, pag pumasok ang... I have suggestion now. Ayan, dapat. What if Yorme Nitoy? Isko. Here. Ah, yun. O sige. That's okay. Nitoy, Yorme. That's the chant here. Nitoy man said, Isko. Can you do that? Oh, unang Yes. tayo mo na. Okay. Okay. 1, 2, 3. Yorme. Siyempre, hindi ko alam mag-chat. Ayaw na. Here we go. Isko. Mamaya, jump naman to. You will feel the crowd. Ah, okay. Sige, mag-change attire ang mo. Puro tayo kailangan din yung Statistics TV. Alam mo, yung t-shirts kung bakit niya. So, Mother, may kayo to eh. Supay ko wow. Come here. May kayo kaya to. Okay. Ayan. Naging nagtaskan din ito. Ayan, si Megan. They are 3 minutes away. Nagtada entrakan. They are now Ready na? Ready kayo na? Ready ang iyong chat and your cellphone. Oh, ito good. At the same time, baka tataray ngayon dyan, mapukang titugtugan ito eh. Make sure to go back to your seats, okay? Sigurado na tataray ngayon na umahin niya ako ngayon. Hantay ang taray. Ang takdal tayo laing. Total adamot isuna dito niya. We will have the chance to take photos with him later. Para hindi siguro magulo. Tanya, that's what you'll pay. Yes. Yeah? Ayan. O, tandaan na yung tiwalay niya. May slogan nila. Tunay na solusyon, mabilis, umaksyon. Di ba naguybuya tayo siguro kada ito YouTube tayo niya, di ba nag-action ni Mayor Isko Moreno, ijay, nagiti problema na ijay Metro, ijay Manila. O yan, ang mga bata ay nagsipagtakbuhan, ang mga Yan, ibig sabihin nandyan na. Ang magsipagtakbuhan. pinakahihintay natin lahat. Ang pambansang Lokamu, Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso. Ayan. Like I said, hanggang ang bata dito sa Loyo, baka mo masigyanan. Sunan. Bigyan ng mga kabataan, sumasalubong kay Mayor Isko Moreno. Ayan. Yan na ang pinakihintay nating lahat, ang team ng tunay na solusyon, mabilis umaksyon. Okay, naging drive kaya na naglugaw habang awan. Nagkikita ko pag-uray din motorcade, you can come here to get a better visual. Nagkikita nakatakdar rin pa, nagadupay dito ka dito eh. Ay, kaya lugawan, nung mga
O, ayan. Yes. We are 3 minutes away from the motorcade. So once again, kailangan extend the appreciation meet in local government and the leadership of our beloved mayor. At the same time, the barangay officials who make these things happen. And the team of Aksyon Demokratiko and the leadership of Bilis Kilos are really thankful for this wonderful event that we are having now. At at ipagpagaptat tayo, mangnudyo nga diretsyo iti programa ni Apo Mayor ang pambansang Lopango. Mangnudyo iti programa dapat dito ni Doc Willie Ong kan nagiti upat nga senatorial polls at ni Dr. Carl Balita, ni Miss Amira Putok, and siyempre dahil ang tayo amin na pioneering pangklop iti Lindin. We have, kapag may katwira ni paglaban mo, Attorney Jopet Season, and of course the guy who always pioneered the educational system, Dr. Carl Balita. We are just 3 minutes away from the motorcade, so once again, nagyaman kami. Dili nakatakdal na bururay for the motorcade. We have few seats here, and don't worry, we prepared a lot more seats there for you to be seated around. So once again, thank you. Nagyaman kami unay. Ayan. Maawis malanman na hindi nakatakdal na bururay. Mabalin ako mamay kayo dito ito adupay tipag pagawain. O, dadatan saan? O, datan yan. Okay, magiging chanting tayo. Yes. Pilipinas! God first! Go! Tayo pala natin! Pilipinas! God first! Pilipinas! Okay! Yan! O, sige, takdal yun. Vice Governor James Eduva is telling the province that there is no nakatitor. Thank you sir for coming. Thank you very much. Ang pambansang Burundi, Leo Francisco Isko Moreno Dumagoso.
Welcome to Taguig City, Mayor Isko. Aking ulit, welcome ang pamansang Lobaho, Francisco Pistong Moreno Patagoso. Halito na ang grupo may tunay na solusyon sa mabilis ang aksyon. Once again, we'd like to acknowledge our presence of our Latin Mayor. Alright. Okay po. Ang subling tayo, tutulaw tayo, nagawin tayo iprograman, mangang tayo, iporma, grupo matunay na may solusyon at bibilis umaksyon. Ang subling tayo, tutulaw tayo, nagawin iprograman. Madamdaman to the pictures ako. Madamdaman to. Okay, ang sublitin pa ito tugtugaw tayo. We will give you the chance to take photos with the mayor later. Okay na po. Okay na, ano sa niyo? Ang sublit kayo? Magsibalik po tayo sa ating upuan at mapakinggan natin ang programa ng ating mahal na Lopango. At the same time, yung mga senatorial balls natin, of course, si Okay. Dr. Ayan. Ang sublit tayo sa damdaman niya. Then we will give you the chance to take photos with the mayor. Okay na po. Nawala na yung mga upuan nyo. Sige, tulad tayo pa ako. Ayan. Nagiti, awan, si Tulonda, dapat yung tika Okay na? Ayan. Okay. Ag-ayos tayo, tayo hindi tayo programa tayo. Tugaw tayo, nakapsat naman yung tayo ng programa, iti Team Bilis Kilos na laging may tunay na solusyon at mabilis umaksyon. Gaya ng sabi namin kanina, malayo man kahit sulok ng Pilipinas, papasukin ng grupo ng ating pambansang Lopango para mapakinggan ang hinaing ng bawat isa sa atin. So, mag-uumpisa na po ang ating programa at bago po tayo magsimula, tinatawagan po namin si Miss Linda upang pangunahan tayo sa maikling dasal na para paspasan ng pagtitipon na ito. Miss Linda, please come. Okay, before the prayer, nagiging man tao nga dataigin, pwede ba magpakasin kayo basin? Okay, may we ask the tao this side magpakasin kayo basin? Okay, i-acknowledge tayo online before the prayers. Tingin mo yung bisita tayo. We also have here the Dr. Willie Ong is here, and then the Church. And we have Mr. Carl Balita. Bumalik na po siya noon for the free review of civil service examination.
narito din po ang ating brother, ang anak. Actually, kapitbahay nyo lang to, kapitbahay lang natin, anak ng Municipal Vizcaya. Ako pa yung si Brother John Castrezones. Good morning, Apo. And so we have ourselves, yung ipaglaban mo, kapag may katwiran, ipaglaban mo, Sir Jopet Season, yes. Nakita nyo naman gaano kalayo ang tinahak, makita lamang kayo. Dahil lagi namin sinasabi bago pang magmula ang programang ito, laging ang serbisyo. Tao ang inuuna. Kaya bago ko pa inatin ang mga ilatag ng ating mga ang programa, ay meron presentation, cultural dance to welcome our guests. So the cultural dance performers kindly perform. Cultural dance performers should be started. Hello. Okay, okay na. Okay na. Okay, pamasi tayo man tawayaan tayo tayo sa center, tapno ag-perform lang na dito tayo, dancers tayo for the welcome performance. Pakiwayaan tayo ako na titingnan. To our visitors po, ito po yung, this is what you call the Kalinga dance po.
Napakayaman ng kulturan ng Cordillera. Thank you very much. Very rich in culture. Welcome. Nagyaman kami unay with that welcome dance, and once again, thank you very much for the wonderful people of Tabuk City. And before we introduce our candidates, we would like to call our beloved mayor and our energetic mayor, Mayor Darwin, to have a welcome remarks so that we can really welcome our beloved guest, Mayor Darwin. Okay, bago mag-unity program tayo, awisin naman na kayo, agsubli ka nagititong tubaw yung pangasyo. Agsubli kayo ka nagititong tubaw tayo. Agbong kayo man masin, nagpulot. At na makita nagibibisita tayo, pati nagibibidyo sana, hindi po kasi makita yung mga nasa harap. Hindi kahit namin yung mga media personnel po, pwede nyo umatras ng konti para makita po yung mga candidates natin, mga bisita natin. Okay, pangasa tayo niya, subli tayo kadagit itong tagaw tayo, tapos na makita tayo dagit yung XO, nanmangal tayo yung suda. Dagit yung nakatakda nita igit, ag subli tayo apo titugaw, tapos naglugi tayo yung program.
Okay. Ang tanatayan niya, tatlo yung tayon, may we ask the Mayor of Tabuk City, the Mayor Darwin Estraniero, to give the welcome remarks to our guests. Sir. Tugaw tayo masin, kaganyan. Hindi jay awat ti tugaw na. Kahit may ganito tumawag na jay City Hall. Okay? Bago ang lahat, of course, pasalamatan natin ang ating buong may kapal sa araw na binigay niya sa atin. Let us all thank and praise God for this wonderful day that He has bestowed upon us. Itong bagong buhay na binigay ng ating buong may kapal ngayong araw na to. And at the same time, of course, bago natin umpisa ng itong programa na to, gusto nating batiin ang ating panauhin ngayong umaga, ngayong araw na to, ang butihing alkalde ng lungsod ng Manila, ang pinakagwapo. So, sunod ako sa kanya, siyempre. Ang pinakagwapo, alkalde ng siyudad ng Manila, si Mayor Yorme Isko Moreno, ang ating kandidato para sa presidente ng ating bansang Pilipinas. And of course, ating bansa, si Dr. Willie. Makikita na natin siya sa si Dr. O. Ito po. And ang ating mga kasama sa linya na pinapamunahan, of course, ni Samira. Assalamualaikum. Ating kababayan, dami nating mga kababayan dito. At isa rin sa linya ni Mayor Isko ay si Jopet Sison. Nandito rin po siya. Si Atty. Jopet Sison, nakikita din natin yan. May programa po sila, paglaban or ipaglaban ko. And si nagpunta na dito, ang itong babanggitin ko na susunod na pangalan, hindi na ako nakadalo, nakaraan, ang nagbigay ng libreng serbisyo para sa pag-review ng civil service at saka mga ibang kurso. Libreng review po ang ginawa niya, si Dr. Carl Balita. At saka siyempre, huwag natin kalimutan ang ating sekretaryo ng Departamento ng Agrarian Reform. Nagpunta na ako sa opisina niya, hindi ko na may nadatang na nakarang buwan. Ay, nung nakarang 3 buwan siguro. Wala pong iba, ang ating karating probinsya, galing po sa Nueva Vizcaya, si Atty. Jan Castriciones po, Sekretary po ng DAN. At saka siguro parang hindi nakadala yung ibang kasama nila. Sa lahat po ng mga kasama ni Mayor Isko na dumalo ngayong araw na to, at sa lahat ng mga opisyales ng ating probinsya, nandito po kayo sa ating harap ang dati nating Vice Gobernador, si Vice Governor James Enduba, ang ating mga opisyales ng mga iba't ibang barangay, pinapamunahan siyempre ng ating punong barangay ng barangay nito, walang iba kung hindi si Kapitan Cosme Bundawa. And of course, nakita rin natin dyan kanina ang isang membro ng Sangguniang Panlalawigan ng probinsya ng Kalinga, si Board Member Harley Dubyang. Andiyan po siya ngayon, mag-ikot. At saka sa lahat po ng mga opisyales din ng syudad, nakita ko po kanina dyan ang mga kasama natin sa konseho, ang mga konsehal natin, umiikot din po. At sa lahat ng mga dumalo, ngayong araw na to, isang magandang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin ang ating panawin. Unang-una, gusto po namin magpasalamat Mayor Yorme Isko sa inyong pagdalo dito sa aming syudad. Actually, mga kababayan, hindi lang ito ang unang pagpunta niya. Doon kasama ko siya sa Liga ng Vice Mayor ng buong Pilipinas. Siya pong naging presidente namin.
ay nagpunta na po rito sa Tabuk City noong 2013 or 2013. Nung pumunta po siya dito, galing po siya ng Apayao at dito po natulog sa siyudad natin ng Tabuk noong nakaraang 2013. Siya po naging presidente namin sa Liga ng mga vice alkalde ng buong Pilipinas. At saka pinagmamalaki rin natin na habang nakaupo si Yorme Isko sa Maynila bilang vice alkalde, ay dalawa sa ating kababayan ang kanyang natulungan na permanente. Unang-una ay yung kapatid ng ating city prosecutor na naging market administrator si Marjorie, ang yumaong si Marjorie Yebra. At ang isa dito po ay yung veterinarian natin, ang anak ng dating punong barangay ng barangay nito, si Dr. Jesus, isang veterinarian, ay natulungan din po yan ng ating alkalde, si Mayor Isko, doon sa Manila. Ito po ay na-promote ng dalawang kababayan natin na taga-Tabuk. Kaya malaki ang utang ng loob ang taga-Tabuk kay Yorme Isko Moreno. Dalawa po sa ating kababayan ang kanyang natulungan. Nagpapasalamat din po kami dahil bagamat konti lamang po ang populasyon ng probinsya ng Kalinga, pero ang populasyon po ng Tabuk City ay kalahati na ng aming buong probinsya. Bagamat 180,000 lamang ang butante sa buong probinsya at ang aming syudad ay 70,000 mahigit. Ang butante rito nasa 70,000 plus lang, Mayor Isko. Pero gaya na napakinggan natin kanina, maliit man o marami man ang tao, pinupuntahan niya para maikutan ang ating buong bansa. Kaya kami nagpapasalamat. At nagawi po kayo dito. Ngayon po ang unang pumasyal sa aming lugar, sa aming syudad. At huwag na natin pa, ay gaya na nabanggit ko kanina, naging vice alkalde ng ating lungsod ng Maynila, naging kasalukuyang alkalde sa ngayon ng lungsod ng Maynila, at ngayon ay tumatakbo bilang presidente ng ating bansang Pilipinas. Pinabati ko po lahat, pinag-welcome ko po lahat, Mayor Isko and Dr. Ong, and of course the other senatorial candidates, and all the staffs of the Mayor Isko and Doc Willie team. Thank you so much for coming to Tabuk City and welcome everyone. Thank you so much. Maraming salamat po, Mayor Darwin. Narinig naman po ninyo ang mga kabutihan loob na ginawa ng ating pambansang Lopango. Maaari ko na pong ilatag sa inyo at iharap ang mga kandidato. Uunahin ko na po, gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, kapitbahay lang natin. Walang iba, kundi ang dating former Department of Agrarian Reform Secretary, batikang abogado, author at profesor. Wala nang iba, kundi si Attorney John Castriciones. May magabigat kata kayo amin, kakabsat ka niya gayang. May magabigat ako! Naragsakay mo ka? Ako ba tinakalasan ka niya na po? Nakamas! Sumatlangan na. Kastat epekto ti pandemya kanya tayo ako. Gusto ka sa nagsunak, ano ti babae to eh. Ang yung lipstick ay lang. Hanap lang makita niya. Yung toothbrush. Of course, toothbrush. Anyway, first of all, I'm very appreciative of the very warm hospitality that was extended to us, of course, by the good mayor of Tabuk City and our former governor Aduba and Mayor Darwin for welcoming the team of Isko Moreno, the next president of the Republic of the Philippines. Siguro po nagtataka kayo, no? Ako po ay Ilocano. Anong ginagawa ko dito at sumasama ako sa isang taga Manila? Alam nyo, kakabsat kanya gayam. Si Mayor Isko Moreno ay isang taong may puso para sa mga mahihirap nating kababayan. Ha? Naramdaman po niya kung paano maging isang mahirap.
Sa katunayan, inaamin niya at hindi siya nahihiyang nagsasabi na siya ay dating basurero. Ha? Basurero. Taga-padyak, taga-sipok, itipanay. Ha? Pero sa kanyang pagsusumikap, ngayon, isa na siyang kandidato para sa pagiging presidente ng Pilipinas. Sino pa ang taong makakaintindi ng ating kahirapan kung hindi ang isang kandidatong galing sa mahirap? Kayo rin ako, no ibutos siya di mayaman, ha? Di na kayo matamang mo, ha? Nung daytoy, uray no taga Manila, umay itoy, Tabuk City, para makita kayo amin dahil ay ito na kayo amin ako. Okay, so first of all, let me try to introduce myself. I was the former Secretary of the Department of Agrarian Reform. Ako po yung dating kalihim ng Department of Agrarian Reform. Ang tungkulin po namin, mamigay ng lupa para sa ating mga magsasaka. Ha? At sa akin pong panunungkulan bilang kalihim ng Department of Agrarian Reform, ako po ay lumibot sa buong Pilipinas, kasama na po ang Kalinga at saka Apayao. At ako po ay nakapamigay ng halos kalahating milyong hektarya ng lupa sa buong Pilipinas. Gusto niyo po ba ng lupa? Kahit yung tindaga po. Ibutos na. Buwan na kayo ibutos. Awad na kayo. Amoy po ng PASED, the Comprehensive Agrarian Reform Program, technically, way back 2014, tumigil na ang pagbibigay ng notice of coverage. Kaya kailangan natin ngayon ng isang panibagong batas para may pagpatuloy ang pabibigay ng lupa para sa ating magsasaka. Ha? Sino di manalo nito po? Ipangati na tayo team ngayon. Manalo, manalo. O, kita nyo? Halos ang amin kayo, manalo, na. O, alam nyo, kung walang magsasaka, walang pagkain sa hapagkainan. Totoo hindi? Kaya para sa akin, ang mga magsasaka ay isa sa mga tunay na bayani ng ating bansa. Kapag palang pakalimutan natin ako. Ha? Farmers are one of our heroes. Without farmers, there will be no food on the table. Nababalang di pa nagtingin na kada hindi man namin tayo. Ngamamuyo ako, farmers are very important. As a matter of fact, now, during the time of the pandemic, we were able to experience how important agriculture is. Totoo yan ako, kanya. Yung tirigat na baybayan, iti agrikultura. Mano, iti abuno tata. 2,500, kumaysa ka sa ako, nagina. Naging inapay, nagito'y bagas, na-produce locally, kami dyan, galing dyan sa bali na countries na yun. Amuya po, several decades ago, naging neighboring countries na yun, umay dahil yung Pilipinas, taklo, ang pasuro na kasaluti, ang mula, hindi palay. Ije Philippine Rice Research Institute, ije Los Baños, Laguna. Tagta, si Payon, di gumaggatang, itibagas, kadagita. It's an irony. It means that we were able to neglect the sector of agriculture. And you know, I was talking to Mayor Isko in the event that he will be elected as the President of the Republic of the Philippines. He will support agriculture and support the farming sector. Isumahan niyo yung pribado na po ni Mayor Isko Moreno na isulat yung pag-asa tayo. Kanya? Okay. Let me just continue to introduce myself. I started serving our government when I was the Director of the Department of Transportation and Communication. Thereafter, I was the Undersecretary of the Department of Interior and Local Government. And of course, the latest position that I had was being the Secretary of the Department of Agrarian Reform. Abogado ako po, at natituwaan ako na abogado, pareho na pa ilang binata. Awan pa yung asawa na. Ang daan po, tinapipintas na magbalasan ito na nakita. Pakinggan ko ba, hindi iwan, hindi napipintas. Opo, mabay kayo. Nagabi tinapintas ito eh. Baka kayo ito tagaplay ako. Anyway, maraming salamat po sa inyo. Ako po ay taga Bayongbong, Nueva Vizcaya. Awanin na bayang awanin
deputy senador kayo. Ha? Na Ilocano ako. Sabi ko nga, nasuportaan na, number 13 sa balota. At ituglaw ni Kapilino, Castriciones. Baka magbulol kayo pa, i-pronounce yun. Iso nga attorney, Brother John Manlane. Nandiyan po, number 13. Nandiyan yung number ko po? 13. Ang kailangan natin, lupa para sa mahirap, sapat na pagkain para sa lahat. Maraming salamat. Na ibang kabigat ka na kayo kapit. Yaman kami tunay, ako Brother John Castriciones, number 13 sa balota. At susunod na po, ang kampiyon ng kababaihan, kilala na po ninyo magtatanggol sa inyong karapatan. Walang iba, kundi Miss Samira Guto! Mayor Darwin Estrangero, sir, thank you. Former Vice Governor ng Kalinga, Governor, inshallah, God willing, James Entuba, Board Member Harley Duguyang, and Kapitan Mang Cosme, thank you talaga, Ma'am Kapitana. Support groups, Muslim Association, mga katutubong kapatid, Assalamualaikum. Naimbag nga malem. Sinabi sa akin ni Gov, may 47 tayong tribo dito sa Kalinga. Pagpupugay sa kultura ng Cordillera, ako ay Maranao ng Marawi City. Marian Rivera ng Mindanao. May sulat ako kay Presidente Duterte, liham. Sir President, kami ngayon ay nasa kapital, Cordillera, Tabuk, na tumitibok ang puso. Takot na takot kami sa nangyayari ngayon sa Russia, Ukraine. Kami po ay kapitolyo ng heritage kultura dito sa Kalinga, dito sa Tabuk. At ang mamamatay pag merong gera ay ang kultura, Sir President Duterte. Kung mamarapatin mo, isang anak mo sa Mindanao will try to gently remind you. I will not ask you to take a position sa Russia, Ukraine. But tingnan mo ang mga mata namin dito, spirito, the soul of the peace-loving peoples of the world after World War II, President Duterte. Alam kong tinulungan ka ng Russia. Tinulungan ka ng Russia sa Marawi City, sugpuin ang mga terorista. Pero just for those, huwag mong ipapatay ang mga anak ng Ukraine at mga eskwelahan nila. Gaya namin silang nasaktan sa Mindanao. Hanggang ngayon hindi kami makadaan dito sa gabi. Dito po, di ba sa Kalinga, sa takot ng pananakot. Kaya Sir President, make a stand. Make a stand for the children of Ukraine. Make a stand for non-violence the way that we were a champion in the United Nations. Yan lang po ang mensahe ko ngayon. Dahil ang nasasaktan ay ina pag naggagera. Pag tumataas ang presyo, tayo ay mangungutang. Di ba, mga nanay? Magkano ang pera na nasa bulsa ninyo? Pautang. 5-6, Jopet season. Senador. Palakpakan nyo naman si Jopet season. Wi-Fi. Ipaglalaban sa mga cellphone nyo para ma-record yung naman ako. Marian Rivera, sayang ang beauty. So, tapos na yung sulat ko kay Presidente. Kayo naman. Kalinga, Tabuk, tumitibok. Pinaglalaban ang karunungan. Balitang maganda. Karl Balita. Kalinga, akala nyo si Dr. Willie Ong ay hindi nakikita ng mga katutubo. Pero kaya nga kami nandito. Ako katutubo, ako Maranao, kasama nyo nagbibenta dyan sa init ng araw. Mga kamag-anak ko yan lahat. Yung nakatakbot-takbot, takip pa mukha mga ulo. Si Doc Willie Ong, kahit hindi panggagamot na tradisyonal, pero nakinig kayo sa abiso niya, Sir Governor Mayor. Bigyan niyo
naman kami ng boto para si kay Doc Willie Ong, para hindi tayo mamatay sa sakit. Doc Willie Ong, Vice President. At si Samira Gutok na tumindig sa mga punerarya para ipaglaban na mailipin tayo ng tama. Ang batas kapayapaan para sa 4 na milyon ng Bangsamoro ay humihingi sa Diyos na ang otonomiya ng Cordillera, yan ay titindigan ko para sa Kalinga, para sa Cordillera. Si Samira Gutok ang instrumento ninyo para tayo ay mapagservisyohan. Samira Gutok ay tutok nandito sa Balota. 32 ang waistline ko. Salamat po. Number 2 sa Balota. Number 32 sa Balota. Miss Samira Gutok. Ngayon naman, ma-share ko lang sa inyo na hindi na kailangan ng mahabang introduction dahil tuwing nag-iikot kami dalawang araw na laging nilang tinatanong darating ba si kapag may katwiran kapag may katwiran hindi na maituloy. Sinabi ko, Dr. Carl Balita. Magandang hapon po, magandang tanghalian. Hello? Kumusta po kayo? Ako po'y magpapalala si Dr. Carl Balita at ibubuko ko po sa inyong harapan ngayon ang isa sa mga taong nagtulak na aking tumakbo. Yan po iwan lang iba kung hindi ang inyong kababayan sa nais kong Pangulo, ang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ano pong pangalan niya? Isko Moreno. Ulit po, anong pangalan po niya? Ako po mag-a-apply, lang po to, naiksi lang yung aming panahon. Pero ako po mag-a-apply, pwede po ba mag-apply na senador? 12 naman po yung pipiliin nyo. Pwede po ba mag-apply yung kauna-unahang nurse midwife na tumatakbo? Ang nurse midwife, kakampi ng mga BHW, kakampi ng mga doktor, kapartner ng sambayan ng Pilipino. Tama po ba? Ihahatid niyo po ba sa Senado ang kauna-unahang nurse midwife na tumatakbo? Pwede ba po bang ipagpatuloy ng ating aplikasyon? Ako po ang nag-iisang lisensyadong guro at doktor ng edukasyon na tumatakbo sa Senado. Pagbibigyan niyo po ba ako? Kailangan ba natin ng tulong sa edukasyon? At ako po dito ko sasabihin for the first time, alam niyo si Mayor, mahal na mahal niyang STEM. Ang ibig ko sabihin ng STEM ay Science, Technology, Engineering, and Mathematics. Yan po ang ibig sabihin ng STEM. Ako po, at dito ko sasabihin for the first time at nandiyan ang national television, bilang nag-iisang guro sa kampanyang ito, sa lahat ng mga tumatakbong senador, ako po'y nangangarap na singitan ng letter A ang STEM para siya maging STEAM. At yung A na yan ay ang agrikultura. Dahil ang agrikultura po ay may siyensya, may teknolohiya, may engineering at may mathematics. Kapag isinama po natin ang agrikultura sa STEM, masusolusyonan natin ang kakulangan ng teknolohiya at agham sa agrikultura. Kung yan po ay gusto nyo, itatayo ko po yan. Palakpakan nyo po yun. Alright, at dito ko lang po binanggit dyan, yan po ang gusto kong mangyari sapagkat ang ating mga magsasakay na nangailangan ng teknolohiya at ang teknolohiya niyan makukuha nila sa kanilang murang edad bilang mga senior high school. Pwede po ba yon? Mga kababayan, may problema po ba tayo sa pera? Taas ang kamay, may problema sa pera?
Sino walang pera? Sino maraming utang? Ako, mas marami. Sino gusto magnegosyo, pero walang puhunan? Gusto magnegosyo, pero nalugi na. Ayan, alam niyo naman ang buhay natin. Ako po, yung 20 taon na naging host ng Radyo Negosyo sa ABS-CBN at naging kakampi ng maliliit na negosyante. At yung aking munting review center na nagsisikap mag-review magtumulong sa inyo ang naging tulay ng 1 milyong profesional para po sila makapaglingkod sa Pilipinas at sa buong mundo. Akin po yung Carl Balita Review Center na nagbibigay ng mga scholarships dito sa inyo. Sana po, suportahan nyo yung kalusugan, yung karunungan at yung kabuhayan. Yan po ang titindigan ko mga kababayan. At para sa maraming problema, ito na po ang masasabi ko sa inyong lahat. Sana po pumasok sa puso nyo ito dahil maraming problema pero kaya natin. Tama? Ang salitang kalinga ay nanggaling sa salitang fighter, warrior. At alam po, tatagal at muling mamamasdan ikot ng mundo ay hindi laging pighati kasawian. Ang pangarap nyo ay makakanta. Basta't mag-isko karaman. Mga kabayan, ang inyong mga aplikante sa Senado, ang guro, ang nurse, ang midwife, ang doktor ng humanities, at doktor ng edukasyon. Ipaglalaban ko po kayo sa Senado kagaya ni Jopet Season. Itatayo ko po kayo kagaya ng Samira Gutok. At pagbubutihin ko ito kagaya ng isang ni Brother John. At syempre, ang mahal natin lahat na doktor. Anong pangalan ng doktor na pinanunood nyo pag may kailangan kayo? Sino nanonood kay Doc Willie Ong? Sino nagmamahal kay Doc Willie? Sana naman, sukiran nyo yung kanyang servisyo ng boto. Pwede po ba? At syempre, ang Pangulo na kaya niyang gawin ang ginawa niya sa Maynila, kaya niyang gawin sa buong bansa. At hintayin mo ito Kalinga. Ang ginawa niya sa Maynila, gagawin niya sa buong bansa. At kaya niyang gawin sa Kalinga. Walang iba kung hindi ang susunod na Pangulo. Anong pangalan niya? Isko Moreno, number 3. At si Doc Willie, number 6. At ako po yung number 6 din. Carl Balita po, ang gustong maging mabuting balita sa Senado, number 6. Maraming salamat po. God first. Maraming salamat, Dr. Carl Balita. It's a yes for me. Nakita niyo naman, hindi lang doktor ng edukasyon, napakagaling pang kumanta. Ngayon naman, ang susunod kong ipakilala sa inyo na may mga Facebook account naman kayo. Lagi kayong may libreng konsultasyon, tama? 27 years nang nag-aandog ng libreng serbisyong medikal sa inyo. Nasa inyong harapan na ang doktor ng bayan, Dr. Willie Ong. Magandang tanghali po. Mayor Darwin, thank you so much sa paghanda nito. Vice Gov James Eduga, Board Member Harley Dugyan. Salamat po. 27 years na po akong doktor eh. Umiikot ako kanina, marami nagpapapicture, marami na nanonood sa amin. Tinatanong ko, ano bang mga sakit na tinitingnan nyo? Sabi nila, pampaganda. Diba? Pampapayat. High blood. At diabetes. At marami pang sakit. Pero may dala akong saging ngayon eh. Bumili si Doc Lisa. Alam niyo itong simpleng saging na to, napakaganda ng saging. Palagay natin, may high blood kayo, may sakit sa puso. Kailangan kumain ng saging araw-araw. Kasi meron siyang potassium eh. Potassium, pampatibok ng puso. Diba? Kailangan titibok ang puso. Pag sobrang init ang araw, pawis na pawis kayo, magkakapulikat, cramps, diba? Saging lang ang katapat nun. Pag wala kayong pera, pambili ng vitamina, 2 saging araw-araw. Katumbas na sa isang vitamins. Mura pa, di ba? Marami to dito. Sa mga batang ayaw pumasok sa school, nai-stress, o iniwan ka ng boyfriend mo, nalulungkot ka, may tulong ang saging, pampasaya. Meron siyang tryptophan, nagiging serotonin, nagpapasaya sa atin.
Kaya yung bata, pag pinakain mo na saging, 30 minutes lang, papasok niya sa school, gaganahan na siya. Maraming benefit. Ako, lagi ako kumakain ng saging dahil masakit ang tiyan ko lagi. May ulcer, di ba? May hyperacidity. Kumain ng kalahating saging, inuman ng tubig konti, mawawala yung acido sa tiyan. Yun ang ginagawa ko lagi para hindi kayo ma-ulcer. Hindi pa nakakataba to. Hindi nakakataba. Okay? 80 calories pwede sa may diabetes. Hindi siya sa Japan, merong banana diet. May isang Pilipino, kumain na siya ng saging araw-araw sa umaga. Yun lang, saging at tubig. Pumayat siya ng 35 pounds. Pumayat siya, saging lang. Wala na iba. Gusto ni Madami. So nakikita nyo pala, saging pala, marami na tayo natutulong sa ating bayan. Kaya kung tutulungan nyo naman kami, total may pakinabang naman kami, bilang Vice President, syempre, ayokong saging lang ipapayo sa inyo, di ba? Gusto ko libreng gamot sa high blood. Tutuloy natin yung health center. Di ba? Libreng gamot sa diabetes. Kailangan may doktor, may nurse sa health center natin. Magtatayo tayo ng mga ospital na magaganda. Talagang tututukan ko yung pinakamagandang gamot, pinakamagandang bakuna sa mga bata, yan po tututukan ko. At magagawa ko lang to kung magiging presidente si Mayor Isko Moreno. Kasi yan ang pangako ni Mayor Isko Moreno, pag nanalo siya, Doc Willie, bahala ka na sa ating kababayan. Kung anong sakit, gamutan, libreng operasyon, yan ang kailangan natin eh. Diba? Oras na magkasakit yung anak natin, magulang natin, napakahirap. Wala tayong pambayad, namamatay na lang. Kaya po tayo tumatakbo. Hindi po ako politiko, talaga tutulong lang po kami. Si Mayor Isko, ang dami nang ginawa sa Maynila eh. Hospital, gamot sa COVID, bakuna, paaralan, eskwelahan, at yung mga pabahay. Napakalaki na po. Ang dami niyang ayuda, binibigay. Sa senior citizen, may 500 pesos. Sa estudyante, may 1,000 pesos kada buwan. Libreng computer, tablet. Tapos libreng internet pa, 20 gigs. So, talagang gusto niya ito gawin para sa buong Pilipinas. Kaya kung kayo nanonood sa akin, sana po, pagbigyan nyo kami ni Mayor Isko Moreno, talagang magsisilbi kami, talagang pupunta kami. Okay? At least nakikita nyo kami at may pakinabang naman kami sa inyo. So, yun lang po. At aming 4 na senador na napakabait, napakagaling. Dr. Carl Balita, meron lang pinuntahan, ang ganda ng boses. Brother John, Attorney John Castriciones, Paluca, Jopet Season, ipaglaban mo. At syempre, ang mahal na mahal kong Samira Guto. Yan. Ang dami sa si Samira. So, thank you so much. Mahal na mahal po kayo. Ingat po. Kain ng saging ha. 2 bananas a day will keep the doctor away. Maraming salamat, Doc Willie, ang susunod na Vice Presidente ng Pilipinas. Alam ko naman na ito ang pinakaantay ninyong lahat. Tama? Ano sinabi mo kanina? Pilipinas? Pilipinas? Hindi ko nahabahan ng introduction sapagkat 23 years of his life dinedicate niya sa serbisyo sa Maynila. Hayaan naman natin ibahagi niya ang serbisyong yan sa buong Pilipinas. Binabahagi at hinahagi ko sa inyo ang susunod na lupangon ng Pilipinas, Francisco Isko Moreno Dumagoso. Hi! Hello! Hindi kayo nagsaing, ano? Kasi nandito ang mga Marquez. Wala sa bahay. Mga kababayan, naimbag na agsa pa, kada kayo amin. Pwede? Pasado? Palakpakan natin ang aking kaibigan si James. No? Palakpakan natin. Magtulungan niyo yan. At alam niyo si James, matagal ko na yan kaibigan. Mabait na tao. Napakasimple. Basta po,
ginagarantiyan siya napakabait na tao. May malasakit sa kanyang kapwa. At siyempre, ang ating minamahal na mayor, palakpakan natin. No? Ang ating mga vice mayor, kusihal, barangay chairman. Ako, chairman, saan si chairman? Palakpakan natin si chairman, mga kagawad, sekretary, treasurer, at yung mga tanod na walang sweldo. Kawawa naman ako, kayo mga tanod. May awa ang Diyos pagdating ng araw, pag pinalad ako. Kailangan, hindi naman po pwedeng puro bantay lang ng bantay. Oo. Hirap ang buhay nila. Tapos ano? Wala na. Kumain na ba kayo? Hindi pa kayo kumakain? Ha? Nilipas din yan. O hindi ko pa kakahabain. Kasi kami babalik pa at may nahabol na oras. Pero totoo po, sinabi ni Mayor at saka ni James, talaga po, kasi nangako kami sa tao. Sabi namin, kami ni Doc Willie, iikot kami hanggang bundok ng Tralala. So kahit saan, hanggang kayang aabutin namin kayo at dediretso kami sa tao. Kaya masaya ako nakabalik dito sa inyong lugar. Maraming salamat sa mainit ninyong pagtanggap. Ngayon, mga kababayan, ako po ay isa sa mga masuswerte na nakakain ng black rice. Opo, yung black rice galing sa inyo, dala lagi ni James. Natutuwa ako sapagkat mga kababayan, masustansya, magandang bigas yun. Ang nakakalungkot lang, napupunta sa abroad. Napupunta sa abroad. Bakit? Kasi nakakalungkot, kulang ang suporta ng gobyerno na palawakin itong uri ng bigas na ito na masustansya. So, sana someday ito ay magamit sa kanya-kanyang tahanan sa buong bansa. In fact, James, nung pag magpapasko, meron akong binibiling bigas sa Mindanao. Sa Mindanao. Black rice para sa mga senior citizen. Sino ba dito ang mga senior citizen? I love you. Mahal na mahal ko yan, mga senior citizen. Kasi gusto ko man lang maiparamdam sa inyo sa Maynila. Sana someday sa buong bansa. Kung mabigyan ako ng pagkakataon. Sa Maynila, gusto ko iparamdam sa mga lolo at lola ko na mahal sila ng gobyerno. Sa oras ng kanilang mga ilang taong na lang birthday na ipamahagi pa sa kanilang pagmamahal galing sa gobyerno. Malingon man lang sila ng gobyerno. Kaya ako na rin sa senior, I love you. Ingat kayo. Konti na lang ang birthday nyo. Enjoy your life. Now, mga kababayan, napakaraming programa ng mga kandidato. Tama naman, ano? Maraming hangarin ang mga kandidato katulad ko. Lahat kami, magaganda ang hangarin, ano? Maganda? Tama naman. Tanong ko lang, sa kamay ng walang pera. Kasama, ng walang pera. Walang pera. Walang pera. Nangangati lang ako. Huwag kayo maglala. Hindi kayo mawawalan ngayong umaga. Hindi rin kayo magkakaroon. Pero, kahapon ba kapos kayo sa pera? Noong isang linggo, kapos kayo sa pera? Noong isang buwan? Noong isang taon? 10 taon na nakakaraan. Lagi kapos. Paulit-ulit ang kapos. May tanim naman kayo. Nagtatanim naman kayo ng palay. Nag-aani kayo ng bigas. Sinabi mo pa. Pero bakit ganon? Yung presyo ng palay, yung presyo ninyo,
hindi tumataas. Pero yung abono, noong nakaraang taon, 900 lang, 1,000 lang, ngayon 2,500 na. Eh, naku, mahirap na ang buhay. Kaya kung bakit nauubos na ang mga magsasaka. Bakit? Tinatamad na magtanim kasi bakit? Laging tabla o talo. Walang kapanapanalo. Tama ba? Mahirap pa yung isang batas na pinasok natin. Maaaring maganda ang layunin, pero yung layunin maganda lang sa ibang bansa. Pero sa mga magsasakang Pilipino, hindi siya pumapabro. Kaya, ngayong araw nito, wala man kayong pera, bibigyan ko na lang kayo ng pangarap. Pag uwi ninyo, bundat kayo sa hangin ng pangarap. Sa mga magsasaka dito, ito, straightforward. Una, umasa kayo, sisiyasatin ko, bakit sumobra ang taas ng abono. Okay? Dahil bilang gobyerno, trabaho ng gobyerno na maging makatwiran ang mga presyo. Pero bakit nagkakalkulatan? Hindi, walang kamalay-malay. Ang mga magsasaka, bakit bigla na lang tumaas? Baka mamaya may nagmumonopolya ng abono o fertilizer. Pangalawa, yung rice tarification law. Lalo na yung quantitative. No? Umasa kayo, paamenda ko yung batas na yun para naman matulungan yung magsasakang Pilipino. Pangatlo, matagal gawin yung batas, ano? Matagal, ano? So matagal pa kayo magdudusa. Tama ba? Oh, ito basta i-record nyo na to. Ito ang singilin nyo sa akin. Singilin ninyo ako pagdating ng araw. Habang inihintay natin na amendahan yung rice tarification law, lahat ng import permit ng bigas dadaan sa butas ng karayo. Yan ang commitment ko sa inyo. So, hindi natin sila mapigilan sa quantitative, pahirapan natin sila sa qualitative. Kailangan, hindi bulok na bigas, hindi bulok at murang deklase at mahinang klaseng bigas ang inaangkat ng mga ito. Against sa mga tinatanim ng mga magsasaka Pilipino. So pumanatag kayo na yung patungkol sa inyong hanap buhay, meron na kayong gobyernong masasandalan pagdating ng araw. May awa ang Diyos. Pangapat, tumaas na naman ang gasolina. Nako, kanina, may balita ko, mukhang malalagdagan ng 3 piso. Nga na naman. Magmamahal na naman ang bilihin. Lagi ko sinasabi, pero nasabi ko na rin naman, sasabihin ko na sa inyo. May awa ang Diyos, someday, sa tulong ng Diyos, sa tulong ninyo, maging Pangulo ako, ang una kong gagawin patungkol sa langis, babawasan natin ng 50% ang buwis ng crudo. Sunod, record nyo ha, bagay na, nasa advertisement ko naman to. Sunod, pagtaas ng crudo, tataas din ang kuryente. Sino nagbabayad ng kuryente? Taas ang kamay. May day ko pala kayo. Kami squatter, pero kasosyo kami ng Meralco. Anong gagawin natin? Tingnan natin kung yung bang uri ng gobyerno na iniisip ko, makatwiran. Susunod kong gagawin, bababa natin ang buwis ng kuryente at 50%. Bakit buwis? Bakit buwis? Para hindi naman kayo para nadadala sa basketball at nabobola ng mga politiko. Importante kasi malaman bakit buwis ang mali.
Eh ano naman yun, kumalog yung gobyerno, panalo naman ang tao. Dahil yung lugi ng gobyerno, malaki ang savings ng tao. Pag si tatay, malaki ang inuwing pera sa bahay, pagdating sa gabi, bukang-buka si misis. Bukang-buka ng yakap. Ayun talaga. Pag magaan ang buhay, maaliwalas ang buhay, panatan ang pamilya. Tama mali. Basta mga kababayan, huwag kayong aasa sa akin na ako magiging dahilan kung bakit kayo yayaman. Kasi bola yun. Hindi po totoo yun. Pero ang kaya kong gawin ay pataasin ang antas ng pamumuhay ng tao. Yun ang obligasyon ng gobyerno. Okay ba sa inyo? Pwede? Kaya? Uy, baka mabola kayo. Baka mabola kayo, ha? Mag-iingat kayo. Tinanong ko kayo kanina. Wala kayong pera kahapon, kulang. Isang taon, kulang. 10 taon na nakakaraan, laging kulang. Tama mali? Eh bakit paulit-ulit? Baka may kulang. Dahil naniniwala ko na hindi naman kayo ang kulang. Baka gobyerno lang ang kulang. Tama ba? That's why, mga kababayan, let me share you what Einstein said. Don't expect different results will come to you tomorrow if what you did today is the same as yesterday. Naintindihan mo? Tagalog na lang. Tagalog na lang. Huwag kayong aasa na may bagong mangyayari sa inyo bukas kung ang ginawa nyo ngayon ay katulad ng yung pinili mo yung ganun din nung nakaraan. O tas aasa ka na magbabago ang buhay mo. Ay, mali po yun. Tama ba? Do you all agree? Gusto nyo ba maiba naman? Kasi tinanong kayo kanina ni John, ni Jopet, ni Sam, ni Carl. Anong gusto niyo? Bago o luma? Will. Promise? Two joints talaga yun. Gusto niyo ng bago? Pwede bago? Maiba lang? Maiba lang. Tingnan ninyo, kayo nga dito eh. Sige, kwentuhan lang. Tay, ilan taon ka na? Ilan taon ka na? 65. Mukha ka lang 64. O, tingnan ninyo kayo. Sa buong buhay mo, ilang presidente na nagpunta rito? Na nakita mo? Why? Kasi maliit kayo. Ano tayo? Real talk tayo, real talk. Huwag kayo humusga. Kayo humusga. Ako hindi ako bago rito sa Kalinga. Ilang beses na ako napunta rito. At saan mang sulok ng bansa. Maliit, malaki, pantay-pantay lang yun. Pilipino naman kayo, di ba? Pilipino ba kayo? Lahat kayo Pilipino? Lahat kayo nasa Pilipinas? Eh, ba't hindi pa nakita 65 years old ka na? See? That's my point. That's why sa inyo mga nanay ko, mga tatay ko, ang tagal-tagal yun, kapit-bahay nyo pa yung isa. Hindi, talaga. Real talk lang tayo. Kaya mag-iingat kayo, mga kababayan. Siya sa atin yung mayo. Maiba lang. O ngayon, tingnan niyo ha. Ito, para hindi sasama ang loob nyo. Taas ang kamay ng mga Ilocano. Ayan, ayan, ayan. Mga Ilocano, huwag kayo naiiyak. Ilocano. O, mga Ilocano. O, tingnan niyo ha.
sarili nyo. Basta sila, binigyan na natin ng pagkakataon. Na sila. Nakapamulog na sila. Sa mahabang panahon, yung grupo nito, nabigyan nyo na ng pagkakataon. In fact, pag sinumatotal ko yan, 39 years. 39 years ng buhay natin. Diba 39 years? O, 21 years, yung pulahan. 18 years, yung yellow pink. 39 years ang buhay natin. Ang tanong ko lang sa inyo, kamusta naman ang buhay nyo? Sing-sing. Sa Tagalog, pare-pareho pa rin. Tama mo rin. O ngayon, gusto nyo maiba? Gusto nyo maiba? O, available ako. Si Doc Willie sa East. Pwede? Kaya? O sige, promise yan ha. May isang salita mga taga-Kalinga? Promise? Asahan namin kayo? O, taas nga kamay na tutulong sa amin ni Doc Willie. Taas nga kamay, tingnan natin. Oo, huwag niyo mababa. Tingnan na. Baba konti. Promise? X-Man? Umatay mo siya? Ito, ang camera. Sige ha. So, ako, maniningil. Sisingilin ko kayo. Sisingilin ko kayo. Babagay akong boto rito sa Kalinga. Aasa ako. O pagkayari, pinalag ako dahil sa inyo. O singilin niyo ko sa July 1. Basta ako hindi niyo kilalang personal. Hindi niyo ako kilalang personal. Mahirap pangawakan ng mga salita ng politikong paghalalan. Pero ito lang po ang itatangos ko ng sa inyo. Makapaglalakad ako ng mag-isa kahit saan, dala ng lahat ng binitawang kong salita bilang pangarap para sa tao doon sa Maynila nangyari. Naganap. If you really want that kind of change that gives result, because what matters most to me is the result, then, mga kababayan, kung pagod na kayo, sana kahit na ako ay hindi taga rito, kahit na ako ay hindi Ilocano, tingin naman ng konting boto. Pwede? Oo. Anong pangalan niya tayo? Tindungan. O, Tindungan. Halimbawa, 5. Ang botante mo, 5. Pwede ba sa akin yung 2? Pwede? Lahat? Spoiled ako masyado. Ito ba yun? Promise? Sa mga kababayan, sa inyong lahat, dito, mag-iingat kayo. Hindi ko masabi sa inyo kung kailan papanatag ang mundo. May pandemic, may gera, buti pa presidente ng Ukraine. Sana magkaroon tayo ng ganung presidente, no? Kahit bala, hinaharap. Kahit bomba, nasa kalsada yung presidente, hindi absent. Hindi natatakot. Sinamahan niya yung kanyang mga kababayan sa oras ng pangangailangan ng liderato ng kanilang bansa. Kaya sa inyo, mga kababayan, magmuni-muni kayo. Maiba lang. Total, sumugal na kayo ng 39 years sa kanila. Mano ba naman? Sumugal kayo sa akin ng 6 years. Kaya? Kaya! Maiba lang. Maiba lang. So muli, sa inyo lahat dito, I hope someday mabigyan ako ng tsansa. Basta, o ito, punta na kayo kay Silvana Lumier. Sanlan nyo na to. Itong sasabihin ko. Pag nag-presidente ako rito, nadalawin ko kayo. Yun na lang. At hindi lang basta dalaw. Ngayon, laway-laway.
Pagdating ng araw, ay may dala na ako sobre. Hindi sobre ng pera. Sobre ng programa. More than anything else. More than anything else. So muli, maraming salamat sa inyo. Mag-ingat kayo at pagpalain nawa kayo ng buong may kapal. Pilipinas, God first. Thank you. Maraming salamat ang susunod na Pangulo na may tunay na solusyon at mabilis umaksyon. We would like KG, Gapiti. Lord, kanina.
Alinor tawag to? Atrox yun to, ano, tawag ka nyo. Yung atrox mo yun. Yun to, ano tawag, may tawag. Ito. Gumagano ito. Bernard.
pag-alaga ng ganong uri ng delikadong pasilidad. Ayaw ba? Diba? Well, very honest with you. Napaka-delikado alagaan, maintain, ang nuclear power plant. Alam natin, konting disgrasya. People die. Arms, air, water, and deadly for human life. So now, there are other sources of getting electricity. One, regular one, both mga fossil fuels. But also, there are technologies nowadays pwede na magamit. The thermal and sun, solar, and so on. So, gamitin mo na natin yung available technology. Mas safe, renewable, and sustainable. Therefore, nang hindi ka muna yes, kasi part-fit pa yun. Kasi meron pang available way. Yun ang dapat nakakado. With regards to nuclear power plant sa lahat, nasa sa mga gobyerno, hindi naman nagagawa ang matibay yun. Hindi niya power plant. That's what we're doing. We make use of it to create more jobs in the province of talagang susunod tayo sa Kongreso. Talagang, yes, of course, we want, as you all know, naman sa inyo, notice yes, niligalan nyo naman ako ng Kongreso. So, we make sure important matters and things that matter sa katatayuan ng buhay ng tao. Napapataang, taas ng hindi priority. Hindi ko alam kasi ako basta paniwala ko. Lahat ng Pilipino pwede makapamili ng kanilang kandidato at kanilang katapatanya. Pero kung halimbawa lang yung kampanya, yung political rally, yung rally itself ay ginagawa sa loob ng simbahan. Kasi magkaiba yung kinakampanya nila. Outside the church, what is abnormal is the house of God being rally points or rally area. Nandun ang mga poster, nandun nagsigawan. Yung po, ako po. Halos hindi ko yung sa Diyos. Na rally area. Katoliko rin po kami. Hindi na po yung ay pag-aaral ng lahat. Yes! Nakasabi ng simbahan. Uncle! Yan ang aking tingin. Bilang I'll visit the bishop. Archbishop. I guarantee you sa ating mga kapwa Katoliko na patuloy kong igagala ang loob ng simbahan. At ang loob ng simbahan ay bahay sa bahay. That's the only way, the only place na pwede tayo magsama-sama ito sa maglasal. Dapat na lang sa kanya-kanyang pamilya. Sa mga emosyon,
Iglesia Católica o Catholic Church. Ang Ambassador Rico Banayo, maybe is also Catholic. Yung opinion ni Ernest, maybe is also Catholic. Ewan ko ang opinion ng taong bayan na Katoliko na ginagamit ng simbahan as rally area. Hindi ko alam. But ako, sa akin, ay offended as a Catholic. Hindi ko alam kung may offense din yung then again, guarantee you, go to church, say a little prayer, tapos gagala, ating mga kaparya, and we will continue to sing. It goes of religious group oil. For now, kukunin namin yung flight kasi. Kami nadali namin. Thank you, ha?